natin ngayon, dami kong pera eh. Oo ba? Maraming pera to. Hindi nyo tayo eh. Teka. Yung pera ko. Kakuha na. Ay hindi! Baka ito! Hindi na pre. Baka yan! Nararating ko lang kapag hindi na Hindi! Baka siya! Ito, mas ano pa yan? Uy! Ito, mas Ito hindi naman may kanya. Alam ko ito eh. Kaso to dati eh. Baka ito! Pare naman! Sa tagal pa natin na magkakasama, magagawa ko ba sa inyo yun? Hindi mo ilabas mo na nga! Wala Dapat na! sinasabi. 5 years na tayo magkakasama, magbabarka na tayo, hindi ko magagawa yun. Talaga lang ha? Oo, tara, shot na nga natin, shot natin yung pera mo. Tay naman, istorbo mo ako, nagdarasal ako eh. Ano pinagdalagan mo? Sana mabeberes ko lahat to. Galing. Dali lang ang nagkakaroon. Ano yan? Bili lang ka ng CD, bago-bago oh. Oh? Tama na siya. 50 lang sir. Wala ko lahat. Oo, yung madalaw ko dito sir oh. 500 lang natin. Wala ko ba? Oo sir, para sa inyo. Ganda yan sir. Okay. Yan, napagod yan ha? Okay. Sir, taga. Okay. Beke tong pera niya eh. Walang tingnan yan. Tingin naman ang tingin ka eh. Anak na. Tay, sabi magre-research ka. Ikaw nga tay eh. Kala ko mag-shopping ka. Kita pa kotse mo sa beer house eh. Teka nga, nang masumbong mo nga kay nanay. Ganun ba? Anak ha? Eto ha. Extend ka pa ha. Hanggang gabi na yan. Tama tay. Busy na yan. Ay! Ba't may musika sa kwarto mo? Ay, yan ba tay? Ayaw na yan. O sige, salamat ha.